Dahil wala akong magawa, bibigyan kita shades. Ano ba yung kapalit ng french fries na extra large? Wala nga. Basahin niyo. Hindi ko magamit yung minicam. Yan. Shades. Request mag-exercise 101 ka nga dito sa FB. Ginawa ko na nga yung dyan eh. Ayaw naman niya. Mag-video daw ako. Okay. 1, 2, 3. Parang maring. Yan na. Di mo nga ako yata binati ng birthday ko. Ako pa ang magbibigay sa'yo ngayon. Bad.